Ito, hindi. Masarap yung video. Wala, kawawa naman. Naka-video yan. Ang batang makamasa. Samanin ka na ba? Buminig kasi. Buminig ka kagabi. Magiging mami lang kakami sa tayo. Gabi. Hindi, wala pa siyang head control pag ganito ang gusto. Ay, sorry. Ano, pagka-nursing na lang. Head control pa. Head control. Hindi bang muscle pa? Mga head control ka. Gavin! Dito mo sa camera paharapin, Bel. Sige, natitinig ka. Meron matulog. Meron matulog mo na. David. Gavin. Painumin natin kape. Pwede natin Alam mo talaga siya. Pwede din yung kape. Gavin. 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 Inahanap yung mata eh, no? Painumin Sila. mo kape. Ha? Kape daw. Kape? Painumin ng kape? Baka maglakad bigla yan. Hindi mo alam. Kape-kape muna dito. Buhusan nyo ng kape, sigurado po. Gago. Gavin, gising. Sunod na kami si Mary. Siyempre, hindi pa naman iinom yun ng kape eh. Gising. May invite ng parents dito sa